We were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We used to kids, but we fell in love, fighting against odds. I know I'll be alright this time. Darling, just hold my hand. With my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't think serious. You look perfect tonight. Oh, na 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 na. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have faith in what I see. No, I have met an angel in person. She looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Yes. Kunting palakpakan naman siya. Maraming salamat. Thank you, Renata! Joke lang. Magka ka na. Ha? Di ba masyadong maaga? Kantahan muna natin yung debutant natin. Pasweet lang ngayon. Pasayaw. Pasayaw? Oh, ano ba gusto nyo? Mag-party-party? Gano'n? Hindi, sayaw mo yung Yung totoo, kakantahan ko kayo. Sayaw mo yung debutant. Ha? Isayaw ko yung debutant. So, Aabot yung mic doon. Kukunin ko siya. sige, isayaw natin yung debutant. Ayan, si Ma'am Camille. Ma'am Camille, Ay, yung sis. oh, dun sa boyfriend, ano lang to ayoko ng gulo. Halika dito. Game. Yes! Palakpakan nyo naman po si Ma'am Camille. Dito na lang ako para umabot ko.
aking mga mata. Hindi mo na kailangan pa magtanong ng paulit-ulit. Ikaw lang ang iniibig. At kung di kumbinsido'y magtiwala ka. Hawakan ang puso't maniwala na ikaw lang ang siyang inibig. Ikaw lang ang ibigin. Agad ika dun sa isang opo. Kita. Pagmasdan ng iyong mga mata, umikinang-kinang, di ko maintindihan ang iyong mga tingin, labis sa ningning, langit ay bumaba, bumababa ka lang ang tala. Kumakanta ka? Go. Magtanong ng paulit-ulit. Sing! Ano yung lyrics mo? Kung binsido'y magtiwala ka, hawakan ang puso't maniwala na Say hi to my vlog! ikaw lang ang iibigin. At sa iyong paglalambing ako ay nahulog din. Di ko alam kung ano ang gagawin. Di ko alam kung saan titingin. Halik sa lapit tingin natin di akalain. Mahulog ka sa'kin. Come on everybody sing. Tumingin Laban! Magtanong say! At kung di kumbinsido'y magtiwala ka, hawakan ang puso't maniwala na ikaw lang ang siyang ibig. Ikaw lang ang iibigin. Sinta. Palakpakan nyo naman si Ma'am Camille. Come on, guys. Sa pag-iisang ng araw, akala na ikaw mahal. At ang nararamay, hindi magtatagal. Malay ko bang hindi mapapamagal. Iibigin kita kahit kailan pa, kailan ko. Tumingin ka sa aking mga mata, hindi mo na kailangan pa magtanong ng paulit-ulit. Ikaw lang ang ibigin. Kung binsino'y magtiwala ka, hawakan ang puso't maniwala na ikaw lang ang siyang ibigin. Ikaw lang ang ibigin. Maraming salamat. 「
Ako punong-puno na ako dun sa, naglipat dito eh. Dapat dito lang. Yan. Namaya ka na. Kasi pag hindi ako nahahanginan, umiitim na naman ako. Di naman ako pumutik pala. Sorry. Paano? Ano pa ba? Ano pa ba? Totoy Bibo? Yung tarat-tarat? Ano? Ay. Ay. Sorry. Sisiwet? Ayan, itong kanta na to, para po sa lahat ulit ng mga nagmamahal. Para sa lahat ng mga loyal. Marami bang loyal dito sa Singgan? Wala, o puro manloloko. Ito to, wala na? Ubus na sila? Para sa lahat ng mga nagmamahal na ng tunay. Para sa lahat ng mga hindi nang iiwan. Kasi may kasabihan nga tayo na kapag mahal mo, ano daw? Mamahalin mo siya at pipiliin mo siya araw-araw. Yeah, so this is another song, something from Ben and Ben. Hindi ko pala naibigay ito kay Camille. Ibigay ko pala ito kay Camille. Yes.
Ayan, ito yung isa sa nag-viral na kinanta ko sa tawag ng tanghalan. So sana magustuhan po ninyo. Galit yarn. Ito'y kwento na isang babae, tulog sa umaga, gising sa gabi. Ang kanyang mukha'y puno ng kolorete, sa lugar ng ilaw ay patay sindi. Konting palakpakan naman. Mabitin lang. Simulan natin ang istorya. May kanyang matalik na kaibigan. Ernesto ang aking pangalan. Kwentong dapat niyong malaman. Nang magbulag-bulagan, bakit ang nais natin ay malaman ang baho ng iba? Pagbibigyan kita. Kilala mo ba si Maga na aking kababata? Mula pa nung mga bata kami laging magkasama. Mga pagkakatalas na ba? Kitang ngiti lumiliwanag ang paligid. Pag siya'y lumadak ang mga linig at bumibig-ibig. Kung pagkatanoong siya'y nalalapit, tuwing ako sa puna malimit at pagtulala. Kahit may nararamdaman, pinili ko sa sarap. Bibig ang bigit na puso para sa kanya at sa sayaw. Matapos kami makapagtapos kahit pinawi sa mga ako'y napulo sa pulpos. Kahit parang hindi ko may nagmamadaling nila. Kilala ka lalaki na gagawin nila. Madali na anong problema? Bakit di ka magkawala sa kadera? At sa gabi na ba ikaw ay nasa senda? Anak mo ay noon. Ito'y kwento na isang babae. Sa umaga, gising sa gabi. Nabigay mo palang kakaliw bagay na kasi sa maliit na entablado ay laklak na. Hoy, nagtaka, nagtanong, nagtamot, bakit ka sumasayaw na sa paris ng ang tumo? Magdalena, Magdalena, nung problema, nung naman aking nagdagit ang nila. Sa iyong mga ikaw ay prinsesa, yung nangyari sa'yo. Ito'y kwento na isang babae. Thank you so much. Gusto nyo pa ba? Nag-enjoy ba kayo? Sa Palods? Ano? Ano? Glenn and Glenn? Ang bilis mo naman, papanindigan mo. Siya. Alright, aking last song. Ito yung song na nakapagpapasok sa atin sa semifinals. So, kung alam nyo, yung song, pwede nyo po akong sabayan. Ayo. Kaya syempre bago ako mag-last song, ayan, popromote ko lang din yung mga social media accounts ko, yung mga ganap ko sa buhay, yung mga hihingin kong pabor po sa inyo pag sumapit po yung
semifinals. Ayan. Pag sumapit po yung semifinals, please, hihingin ko po yung pabor na sana maiboto nyo ako bilang suportan nyo na rin po sa akin para maitayo natin yung bandera ng Pangasinan. Okay lang po ba yun? Maraming salamat. At sa mga taga-Singgan po na nandito na nakapasyal nung Thanksgiving concert namin nung nakaraang, kailan ba yun? Saturday. Nung Sabado, nung 18. Ayan, maraming salamat po sa inyo at nakapunta kayo. Sa mga hindi naman po, maraming salamat din po kasi alam kong nakasuporta pa rin kayo online, sa live, online. Maraming salamat po sa inyo. So palakpakan niyo po yung mga sarili niyo. Maraming salamat. And sa YouTube channel ko po, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, nandun po yung mga bagong parating na mga videos and yung mga past na kinantahan natin. Sa YouTube po natin, Marco Rudio Official. Ayan. Sa Facebook page po natin, Marco Gadric Rudio. Ayan. Tapos sa Facebook account natin, Marco Rudio. Sa IG, Marco Rudio. Sa TikTok, Marco Rudio rin po. So, sa mga gusto pong mag-inquire sa akin, sa gustong kumuha po, ayan, nandito po yung mga handler ko, mga RM ko, si Sir Alvin, Miko, si Sir John, kilala nyo naman si Sir John, ayan, kontakin nyo lang po siya. At syempre, dito rin yung papa at mama ko, ayan, and yung mga kabanda ko. Kung gusto nyo po silang kunin, ano po sila, maingay po sila. Maingay po sila. Hindi, maayos po sila. Actually, tinanggal po nila ako sa banda kasi ano daw po mayabang na daw po ako Di joke lang. So itong last song po natin, ayan, para po sa inyong lahat. Sana mag-enjoy kayo at meron pa po. Let's enjoy the rest of the night. Come on! Sunday morning rain is falling. Still some cover share some skin. About to try to miss some moments unforgettable, just to be the moment I am in. But things just get so crazy, living life gets hard to do. Sunday morning rain is falling and I'm calling out to you. But someday will lead me back to you. Someday he will lead me back to you. That may be all I need. In darkness she's all I see. Come and rest your bones, yeah. Driving slow at Sunday morning, and I never wanna leave. Driving slow on Sunday morning, driving slow on Sunday morning, oh yeah. When things just get so crazy, living life gets harder. Sunday morning rain is falling and I'm calling out to you. And someday you will lead me back to you. Find a way to bring myself back home to you. And I may not know that maybe that was she's I see. Having a rest your bones, yeah. Jumping slow at Sunday morning, and I never want to leave. Now baby, oh, when we down the sheets, oh, I see.
Yan po si ating favorite, si Mr. Marco Rodio. Sana po